Welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang sa channel ko, please follow Chicks TV PH, like and share. Dahil sobrang lamig ng panahon ngayon, tara magpainit naman tayo. Gagawa tayo ng Lomi overload. At ito ang ating mga ingredients. 5 pieces chicken siomai, 30 grams of squid roll, 30 grams of kikiam rolls, 30 grams of kikiam balls, 3 pieces hard-boiled eggs, 2 pieces fresh eggs, 45 grams of beef meatballs, half kilograms of boiled beef cubes, 35 grams of shrimp, 40 grams of chicken liver, 750 grams of udon noodles, 35 grams of sliced cabbage, 40 grams of carrots, 10 grams of chopped spring onion, 1 medium minced onion, 4 cloves minced garlic, 1 teaspoon of saffron powder, 1.5 liter of beef broth, 2 tablespoons of cornstarch and 1 cup of warm water, 2 tablespoons of oyster sauce, 1 tablespoon of fish sauce, 1 teaspoon of black pepper. So let's start! I'm using used oil to fry our toppings. Heat the oil to 180 degrees Celsius. Kapag okay na yung oil, pwede na natin iprito ang ating siomai. Iprito nyo lang siya ng mga 3 minutes or hanggang maging golden brown. Kapag luto na, tanggalin nyo na siya sa oil and then i-drain nyo siya using the strainer. Sunod nating iprito ang squid rolls and kikiam rolls. Lutuin lang din natin ng mga 2 to 3 minutes or hanggang sa lumaki na yung size nila. Ayan, pag nakita nyo lumaki na ang size nila, pwede na nating tanggalin sa oil and then saka natin i-drain. Make sure you drain it after frying in order to get rid the excess oil. Sunod naman natin iprito yung kikiam balls for about 3 minutes. And drain it as well. This time, mag-fry tayo ng beef meatballs for about 3 to 4 minutes or hanggang maging dark brown na siya. Parehas din sa nauna, drain it to remove the excess oil. Next naman, iprito na natin yung pinakuloang beef cubes for crispy and crunchy texture. Lutuin nyo lang siya for only 2 to 3 minutes or hanggang maging golden brown. After 2 to 3 minutes, remove it from the oil.
And of course, drain it also to remove excess oil. Iset aside muna natin yung mga pinrito nating ingredients at magluto na tayo ng ating soup. Naglagay na ako ng 2 tablespoons of olive oil. And put the minced garlic. Next, ilagay na natin ang ating minced onion. Saute it for 1 minute. At saka ilagay na natin ang ating chicken liver and cook it for 2 to 3 minutes. And cook them until they are well done. Pagkatapos ilagay na natin ang ating shrimp and cook it for only 7 to 10 seconds dahil madali lang din maluto ito. Isunod na natin i-add ang ating fried beef. Haluin lang natin ang lahat ng ingredients. At saka natin ilagay ang ating beef broth sa ating kaldero. Haluin lang muna natin at saka takpan. And wait to boil. Kapag kumukulo na, i-add na natin ang oyster sauce. Also add fish sauce, add black pepper, add saffron powder, haluin lang natin ito hanggang matunaw na yung saffron powder dahil itong saffron na to, ito yung magbibigay kulay dun sa sabaw natin na magiging kulay yellow. Ngayon naman mag-add na tayo ng carrots. I-add na rin natin ang ating udon noodles. Madalas ang ginagamit talaga nila is yung Mickey bihon. Pero dahil sa wala ako nakita, yung udon noodles, perfect din siya para sa ating Lomi. Ayan, takpan na natin and saka antayin natin kumulo. At kapag kumukulo na, haluin lang din natin siya ulit at hayaan lang din natin siyang kumulo ng kumulo. Ilagay na natin ang ating cabbage. Haluin lang din natin ulit hanggang sa yung cabbage ay lumubog na dun sa sabaw. Cover it again and let it boil. Habang inaantay natin kumulo, beat the eggs. Add the eggs gradually into the soup and haluin din natin habang naglalagay tayo ng itlog. Ngayon naman, idagdag na natin ang ating mixed cornstarch with water. Nakakatulong ito para magpalapot ng ating sabaw. Haluin lang din natin ulit at antayin natin ding kumulo. Takpan lang din muna natin at antayin natin kumulo.
Ayan na mga friendship at malapit na tayong kumain. Napansin nyo ba na ang ating sabaw ay medyo lumapot na? Haluin lang din natin ulit at saka tayo magsalin sa ating bowl. Gumamit ako ng malaking bowl dito para sa ating garnishing mamaya. By using regular bowl, you can prepare 8 to 9 servings here. And let's do the garnishing! At naglagay na ako ng hard-boiled egg. At hiniwa ko rin siya sa kalahati. And naglagay na rin ako dito ng yung sliced beef natin. Ngayon naman naglalagay na ako ng fried meatballs. At ang ating fried siomai. Ngayon naman ilagay na natin ang fried squid rolls, fried kikiam rolls, and fried kikiam balls. And sa gitna naman, maglagay na tayo ng spring onion and carrots. And cabbage on top. And this is it mga friendship. Muli na naman tayong mabubusog. And this is our finished product. Our Lomi overload. I-try nyo na to mga friendship at gumawa na rin kayo ng ating Lomi overload. See you on my next video! And thank you to all our friendship who followed us in Facebook and subscribed to our YouTube channel. And if you like this video, don't forget to like and share! Thank you for watching! See you next time! Bye!